Be obsessed with the idea. Siya na-obsessed siya sa idea. Sabi niya, kailangan magawa ko to. No matter what. It fills your mind. Lagi mo na lang siya naiisip. Siya lagi mo naiisip every day, every second, every hour. Naiisip mo siya. No, obsessed ka sa idea. So, kung meron kang business idea, be obsessed with that. Kung meron kang new marketing strategy na naiisip, be obsessed with that. So, ibig sabihin, pangarapin mo siya, isipin mo siya, gawin mo siya. Do some small actions. Hindi tayo ma-absent. But innovate your business. 6 reasons why you should start your own business. As much as possible, you apply. Positive Day Delivers. This is Dr. Gigi Disunga from I Can Change Project. Magandang hapon sa lahat ng delivers natin. And sa first time po tayo mapanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click na po yung Dr. Gigi Disunga. And sa lahat na gusto magpa-coach sa atin or business consultation, and if you want to advertise your business, message ka lang 0939-525-4311 or sa aking FB page, Dr. Gigi Disunga. Alright, so ano ba yung lessons na makukuha natin? 6 actually. 6 lessons na matututunan natin sa CEO mismo ng Zoom. Yan. So, sa lahat ng mga gumamit ng Zoom ngayon, taas po kamay, di ba? Alam nyo, dati hindi ko yung pinapansin pero ngayong nangyari itong panahon natin ngayon, talagang kailangan pala natin si Zoom. At ipapakilala ko sa inyo ang CEO niyan, okay? Pero bago yan, announcement tayo. Sa lahat mag gusto mag-enroll ng ating online course, How to Rockstar Your Life. And yung mga gusto maging fitness coach po, meron tayong bagong kapartner na coach. Pwede kayong mag-message para masimulan nyo na ang inyong new career, fitness coach. Okay? Alright, so ano pa, sa lahat pala naman gusto rin mag-start ng kanilang real estate investment. So meron tayong contact sa SMDC condo, meron po tayong pre-selling, and meron na yung ready na siya for occupancy or if you want to resell it. Okay? So message lang kayo sa akin. Start your own real estate investment or business, the Robert Kiyosaki way. Okay? Alright, so una na. Pero saan nga ba galing ang Zoom? So sino ba nag-start ng Zoom? Ang Zoom po ay ang CEO po niyan ay si Sir Eric Yuan. Yan. He's from China. So then ngayon wala na siya sa China, di ba? So so yung mga information siguro ilagay na lang ng assistant ko diyan. Pero at ngayon sa dami ng gumagamit ng Zoom, okay? Ang kita niya ngayon last 3 months, umabot po ng $4 billion. $4 billion. Ganyan ka in demand ang kanyang Zoom, di ba? So lahat ngayon, DepEd, tayo mismo may maliliit na business, nag-Zoom tayo, di ba? And big companies, Samsung and other big companies, ang mga clients yan ng Zoom, alright? Ay ni Sir Yuan, okay? So, ano ba yung mga business strategies na pwede nating matutunan sa kanya? Okay, so magkapito tayo. And isa na lang pala announcement, pasensya na, naka-lockdown promo pa rin po tayo sa 1 e-course natin, Biblical Principles on How to Become Rich, and 2 e-book for only 1,700 pesos, okay? And don't forget to subscribe sa aking dalawang channel, I Can Change Project and Christian Warriors. Okay, mag-copy po tayo. Okay, pa-shoutout pala sa kapatid ko, sa siyang frontliner. Maraming salamat sa iyo, Irene, May awarding ceremony tayo, pagkayari ng ECQ. Moderate ECQ tayo hanggang hindi namin ma-define ng moderate ECQ. Ang ibig sabihin natin, pwede ka nang lumabas pero masyadong malikot na joke lang. So, dito sa Bataan, moderate ECQ kami, kaya lahat ng mga taga-Bataan, stay lang muna tayo sa bahay, okay? Alright, so number 1, alam nyo ba't nagkaroon ng Zoom? Ito rin, makinig ka, ba't nagkaroon ng Zoom? Ang gusto ni Sir Eric, okay, yung founder, yung girlfriend niya kasi, long distance para marating niya, mapuntahan niya, 10 hours. So, he was so thinking, paano ba makikita to? And at the same time, makakausap ko siya ng madali lang. Not to travel 10 hours. So, hindi niya tinigilan yung idea na yon. Kinagkaroon ng Zoom. Kaya, sabi niya, yung makikita mo ba yung kausap mo? So, ang point number 1 is, okay, nag-focus siya sa isang problem at hindi niya tinigilan hanggat hindi siya nakita ng solusyon. So, sa pagninegosyo ganito, dapat meron kang sinosolve. Dapat yung product mo, yung services mo, merong isang specific problem na isosolve mo. So, hindi lang siya basta nagkaroon ka ng product, hindi lang basta nagkaroon ka ng service, kundi meron kang target. So, sa lahat ng mga business owners o magiging business owner, ano ang solution na ino-offer mo? Ano ang problema? Kailangan masagot natin yon. Okay?
So, hindi lang tayo basta naglabas ng product. Ano yan? That's for what? Okay? So, second na business lesson na matutunan natin kay Sir Eric. Ito. Okay, so naghahanap siya ng magpi-finance, investors. At wala halos magpautang sa kanya because of this belief. Ang sabi sa kanya naman nagpapautang, ayan. Ito, sabi mismo ni Sir Eric. By the way, ang ating vlog ngayon ay nabasa natin sa Business Insider magazine sa Google. Tinype natin sa kahapon. Sinaghanap ako ng nagre-research ako. So, salamat Business Insider. Okay? So, sabi po dito, sabi ni Sir Eric, they thought market is so crowded and the game is over. So, walang gusto nang maniwala sa kanya. Sabi nila, saturated na yan. Diba? Meron ng Skype, meron ng video call. Wala na tayong mapapala sa video conferencing. Wala na ka ng slot. Wala ka ng place for that. Pero hindi naniniwala si Sir Eric. Naniwala siya. Sabi niya, don't believe that the market is saturated. Second tip, don't believe that the market is already saturated. Yung clothing line mo na naisip, meron ka pang place dyan. Alam nyo, ngayon nag-iisip ako, meron ako dito nakasulat. I'm dreaming of a one clothing line. That's Rockstar brand. So, kung marami ng t-shirt, wala akong pakialam. Okay, may sarili akong brand. Hindi pa saturated ang market. Di ba sabi nga ni Jack Ma, akala niya nung una, wala nang opportunity. Kinuha na daw lahat ni Zuckerberg, kinuha na lahat ni Bill Gates. Pero meron pa. Nagkaroon nga Alibaba, di ba? Nagkaroon nga ng Amazon. Dito nga sa atin, di ba, akala natin si Shopee na lang, ay Lazada na lang. Di ba? So, ang sinasabi natin, do not believe that the market is saturated. Kung meron kang business idea, meron ka pang solution na gustong i-offer, you just go for it. Meron pang place para sa iyong business idea. Alright? And third na matutunan natin kay Sir Eric ay, ayan, at kung may naisip ka mga app, software, saturated na may TikTok na, meron ng si TikTok ba naisip niya na magiging ganito siya yung pagtanggap sa kanya ng masa? 'Di ba? Hindi naman ganoon ang thinking. Basta meron pang place for your business idea. Okay? Third, as a business owner, make hard decision. Ito yung sinabi ni Sir Eric nung sinabi niya sa wife niya na mag-resign siya sa Cisco. When he was leaving Cisco, sabi niya, I know it's a long journey and very hard. But if I don't try it, I will regret it. Make a hard decision sa iyong negosyo. Kung kinakailangang iwanan mo yung present work mo, present job mo, or present business mo para mag-focus ka dyan sa new idea, then you do it. You grab that motivation na meron ka. Make hard decision. Ganun talaga ang mga may negosyo po. You are making hard decision. When I resign as a Dean of Academic Affairs and Principal, so ang ganda na po ng aking ang ganda na ng position ko. Pero nag-resign ako. I resign kasi meron akong gustong gawin Meron akong pinapangarap na gawin sa buhay ko. It's hard. It's very hard. Pero ayokong magsisi sa dulo. Na pagka 50 na ako, 60 na ako, doon ko sabihin sa sarili ko, sana nag-resign ako. It's hard decision. And ngayon, meron pa ako isang hard decision na gagawin. I'll be transferring to one place for an office sa Pampanga. It will be a hard decision for me, but I will do that, okay? So, kung meron kang mga dapat desisyonan sa buhay mo, desisyonan mo na. Kung kailangan iwanan mo yung trabaho mo as an OFW, start your business here, you do it. Okay? And number 4 na business idea na pwede natin makuha kay Sir Eric is, be obsessed. Be obsessed with the idea. Kasi na-obsessed siya sa idea. Sabi niya, kailangan magawa ko to, no matter what. Ang ibig sabihin po ng obsessed is, you are, alam mo yung tininan ko siya ito sa Google, you are preoccupied by it. It fills your mind. Lagi mo na lang siya naiisip. Siya lagi mo naiisip every day, every second, every hour, naiisip mo siya. No, obsessed ka sa idea. So, kung meron kang business idea, be obsessed with that. Kung meron kang new marketing strategy na naiisip, be obsessed with that. So, ibig sabihin, pangarapin mo siya, isipin mo siya, gawin mo siya. Do some small actions. Sabi nga ni Ivan, Carmichael ba yung pronunciation? sa pinapanood, may top 10 success. Sabi niya, every day do the 2% of your goal. At least 2%. 2% ang goal mo, at least gawin mo siya. Be obsessed of what you're doing. Alam mo yung obsessed ka yung, siya talaga yung gagawin mo everyday no matter what.
Alam mo, when I was starting my YouTube channel, very obsessed talaga ako. Hanggang ngayon naman eh. Alam mo, that's one thing na pinagpapasalamat ko sa Panginoon. Kasi yung enthusiasm ko and pagiging obsessed ko sa aking YouTube channel, mula nang nagsimula ako 3 years ago, ganun pa rin. Pagising ko yung pa rin naisip ko YouTube, natutulog nga ako yan, nakalis na yung iba-vlog ko eh. I mean, bago ako matulog. So, be obsessed of your idea, okay? And number 5 na pwede natin matutunan sa iyong business ay have personal involvement. Alam mo si Sir Eric, nung nag-start siya sumasagot ng mga email sa mga clients. Sabi nga ng mga clients niya, hindi naman ikaw si Eric eh. You're not the CEO. Pero siya talaga. Para minsan pag sumasagot ako sa FB page ko, sabihin ng mga kayo, mga delivers na nanonood sa akin, ikaw ba talaga si Doc D? Doc, ikaw ba yan? Sumasagot ka ba talaga? Ako po talaga personal na sumasagot sa aking tawag dito, sa aking FB page, except for my email. Pero sa FB page, may nagpo-post niyan minsan, pero ako talaga yung sumasagot. Personal involvement sa yung negosyo, lalo pang nag-i-start. Talk to your clients. Kasi pag ikaw mismo kumusap sa kliyente mo, nakikita mo ano ba yung suggestion nila, ano ba yung mas makakabuti sa kanila. Nakita mo yung proseso, kung nagpa-purchase ka sa palengke, you go to that. Gawin mo siya para makita mo ano yung problem. Inventory, tinan mo din. Pag-open, closing, maging involved ka sa business mo. Kung hindi mo man alam yung masyadong detalye, at least alam mo what's happening. Naiintindihan mo yung proseso. Alam mo ngayon, mga 3 na kasi YouTube channel ko eh. May mga nag-edit niyan. Pero alam ko yung proseso ng pag-edit. Alam ko yung dapat ilagay. Alam ko yung dapat na picture, video clips na dapat nandoon. Okay? So, get involved with your business. Okay? And last, number 6. Answer the problems. Alam nyo ngayon, merong mga lumalabas na problema sa Zoom. Diba? So, meron daw biglang lumalabas, diba, na hindi tama, and na-hack yung information natin. Kaya nagkaroon ng mga warnings, diba? Pero si Sir Eric, he's working on that. Pag may problema ang negosyo mo, huwag mong tinatakasan, harapin. So, nag-launch po siya ng Bug Bounty Program. So, yan po ay para siyang nagbibigay ng reward sa mga gustong mag-hack or something like that. Basta meron siyang programa na ginawa, nag-launch siya, even apologize for yung mga nagkaroon ng problem sa Zoom. Pero what's good about it is, sinasagot niya yung problema, hinaharap ang problema. Because sa lahat ng negosyo, kahit anong itayo mo negosyo, may problema. Ang mahalaga, okay, ready ka tumugon sa problema. Okay? So, ilan lang yan sa mga business ideas na nakuha natin kay Sir Eric. Again, so, kung meron kang nakita dito idea, sana nakatulong sa atin, sa lahat mo gusto mag-start ng business. So, make sure, number 1, you are answering one problem. Number 2, don't believe that the market is saturated. May place for any idea. And third, make hard decision. Okay? And 4, be obsessed of your business idea. And 5, have personal involvement and make some actions sa mga problema. Okay? So, sa lahat gusto mag-start ng problema ng negosyo, message lang kayo. I can be your coach. I can be your mentor. Okay? Alright, so please share this video sa lahat maibigan natin. Kahit OFW o dito sa Pilipinas para sama-sama tayo mabago at mula dating buhay. Thank you very much, Gilibers. Enjoy the rest of the day. Yan. Let's go, let's go.